Pinabilib na naman po ni Magnus Carlsen ang buong mundo sa ginawa niya kagabi sa Title Tuesday. Torneo po ito na ginaganap sa chess.com. Dalawang beses po ito ginaganap every Tuesday. Yung isa early title Tuesday, yung isa late title Tuesday. Naglalaro po ako ng early kasi nagsisimula yan bandang alas 11 ng gabi. Doon naman po sa late, yun po yung bandang alas 3 po ata ng umaga nagsisimula kaya hindi ko po kaya magpuyat ng ganong katagal. Anyway, balik po tayo kay Magnus Carlsen na kung saan kamangha-mangha ang ginawa. Bakit po? Matagal na po kasi ako naglalaro ng Title Tuesday, ngayon lang po ako nakita ng ganito katinting performance. Sa sobrang lakas po kasi ng kasali sa Title Tuesday, anya sila Hikaru, Magnus, Wesley. So lahat po ng top players sa buong mundo naglalaro dyan, eh mahirap pong makaperfect. Pero si Magnus Carlsen, ang tindi, pinerfect po ang torneo with 11 points out of 11. Walang pinalusot kahit isang tabla. Anong nangyari sa'yo, Magnus? Kinain mo silang lahat. Ipakita ko po yung mga pinagtatalo niya. Ayan po yung 11 rounds, pinerpek niya. Ayan, oh. Nagsimula po yung malalakas na kalaban niya. Round 4, ayan, si Kamer, si Kurobov, si Lasibik, si Matias Blubawum, ayan na si Caruana, si Mamedov, si Nakamura. Tapos yung number 11, si Burtnick na madalas siyang tinatalo, ayun. Winalis niya lang po lahat. Hanap na Magnus yan. Grabe katindi. Anyway, eh, tingnan natin yung isa sa kanyang laro na kung saan nakalaban niya po si Hikaru Nakamura. Black po si Magnus dito. White si Hikaru. Matindi ang opening na ginawa ni Magnus. Silipin po natin. Sa game po na to, white si Hikaru, black si Magnus, i-flip lang natin yung board, no? Sa side tayo ni Magnus. Ang ginawa ni Hikaru, nag-e4 at si Magnus Carlsen, sabi niya, malakas ako ngayong gabi, kahit anong itira ko, pwede. Nag-a6 lang. Yan po yung tinatawag na St. George's Defense na naalala ko, tinira niya po recently kay Radoslaw ng Poland. Nung nakaraan tournament nila, over the board yun rapid, ubos si Magnus, round number 1 pa lang. Anyway, ginamit niya kay Hikaru, hindi nadala si Magnus, no? At ang tinira po dito ni Hikaru, nag-d4, c6 lang. Grabe kakunat naman, pero ito pong si Hikaru, teka lang, nagsisisix ka, gusto mo siguro mag-ano, d5, matatranspose sa karukan. Sabi ni Hikaru, titirahan kita ng kakaiba. Novelty, first time nagamit sa tournament. Nag-D5 agad si Hikaru. Kasi yung iba po, ang ginawa, nag-C4 dyan eh. Tapos nag-Knight F3. Pero D5 agad ang ginawa dito na Hikaru. Na kung saan, hindi pinansin ni Magnus. Knight F6 develop lang. Nag-Knight C3. Nag-capture sa D5. At Hikaru Nakamura hindi po kinapture yan. Tinulak lang yung pawn sa E5. Napatalon sa E4. And then Knight takes lang po sa may D5. Nag-E6 po dito si Magnus. Sinisipa yung kabayo. Umatras sa E3. Nag-Queen A5 check. Ayun, bagsak po ata yung pawn sa may E5. Kasi pagka C3, Queen takes E5 ang nangyari. At ito daw po ay looking good for the side of Magnus. Ang tinira po dito ni Hikaru, nag-knight lang po sa may C4. Umatras lang yung reyna. Kailangan po kasing depensa yung talon sa B6. Nag-bishop E3, talaga mag-knight B6, pero binishop C5, hinarangan lang. At Hikaru nag-queen sa G4, talagang pinapagulo, no? According sa engine evaluation, close to equal lang ito. May threat po dito si Hikaru, may threat din po sa may G7. Kaya nga ang tinira ni Magnus, nag-D5 na lang, binigay yung pawn sa may G7 na tinikman naman ni Hikaru at Hikaru yung tore. Tumakbo po yan sa may F8. Tapos bishop takes C5 lang. Ito pong si Hikaru, binawi yan ng reyna. Tapos yung kabayo umatras sa E3. Persado yon kasi may threat din po na capture dyan, mamamate. Si Magnus naman, wala na po siyang threat sa F2. Umatras sa B6, pinipressure po yung pawn na nasa may B2. Dinipensahan ng rook lang sa may B1. Nag-knight C6, develop lang si Magnus. Bishop D3, and then bishop D7. And na medyo close to equal na po talaga. Ang plano ni Magnus siguro magkakasling po sa queen side eh. Ang ginawa ni Hikaru, kinapture po yung E4. Binawi po yan ng pawn.
And then tumira ng Queen F6, ayun, hindi na daw po makapag-castling na hindi masyadong nagustuhan ng engine. Kasi ang pinakasimple lang daw, i-takes mo to. Lamang ka lang po, may capture ka pa doon. Kaso nag-alala siguro si Hikaru. Dahil sa position po na pag-capture niya po yung H7, magka-casting si Magnus. Tapos mabukas po yung mga H-file saka G-file. Later on, hindi makuha mag-castling. Nakakatakot yung mga parating na atake. Anyway, ang ginawa nga, nag-Queen F6 para hindi makapag-castling. Kaso Queen D8, hinamon lang. Nag-Queen F4, nag-F5 para depensahan yung pawn sa may E4, nag-Knight C4. Medyo butas-butas kasi yung dark square, no? Butas-butas po yung dark square kung titingnan nyo. Yan yung mga pwedeng pasukin ng kabayo, eh. At nag-Queen F6 lang, ito pong si Magnus. Aba, sayo na yan, chumek ka na. Chumek ka na. Pero hindi chinek. Ang ginawa, nag-Queen C7. Ibalik lang natin, ha, bago ko ituloy yon. Kasi hindi daw po kagandahan yun. Ang maganda daw po, Rook D1. Mas maganda daw po yung Rook D1. Tapos mag-Queen D7 ka. Tamang pressure po talaga dyan. Tapos may pressure din dito. Kaso Queen C7 ang inuna. Ang naging problema, may Queen D8. Ano meron sa Queen D8? Pag buwalik ka po sa F4, hindi itatablan, eh. Meron na pong E5 dyan, eh, na hindi tinira ni Magnus. Bakit niya po hindi tinira? Kasi sa position niya po sa torneo, eh, perfect score po siya. Tabla lang ang kailangan niya last 2 rounds. Champion na siya. Kaya bumalik yan. Ayun. So, okay siya sa tabla. Yun nga lang, si Hikaru na-realize, ay, bawal pala ako magtabla. Kasi gusto ko mag-champion, kailangan talunin ko to. Ang ginawa niya, nag-Knight D6, nag-King E7 lang, and then nag-Knight C4 ulit. So, pagka Knight C4, nag-E5 na si Magnus, ayun, gumanda na bigla ang position ni Magnus. Tumira naman ng Queen E3, si Hikaru, tamang iwas lang, Bishop E6, and then Queen C5 check, tumakbo sa F7, tumira naman ng F3, ayun, para makalabas po yung kabayo siguro, para pagka-takes, ganun. O kahit papano, bukas o, at mape-pressure po yung pawn sa may E5. Ang ginawa ni Magnus, wala akong pakialam dyan, takbo na ako. Ayun, magtatago na po yung hari at sa kasalukuyan, winning na daw po ang item. Bakit winning? Kasi 1 pawn na po yan. Bakit winning? Kasi kung titingnan nyo po yung position ng king, medyo alanganin po yan. Ang lakas po ng sentro, yung mga pyesa underdeveloped. So, mahirap po ang sitwasyon talaga dito ni Hikaru Nakamura. Ang ginawa na nga lang po niya, nag-Knight E2 develop, pero pagka-takes po sa F3, tumira po ng Knight G3. Balik lang natin. Yung mga simpleng bawe. Bakit hindi binawe? May Queen H4. Ayun. Hindi ka makakasling pag hinarang mo, itutulakan ka. Kaya ang ginawa ni Hikaru, sabi niya, tagilid na din, eh, mag-knight na tayo dito, manggulo na lang tayo. Pero Magnus Carlsen, kinapture lang yung G2, eh. Nag-Rook G1, and then F4 lang, ayun na nga. Tumira po ng Knight E4, Queen H4, check, Knight F2, F3, at malinaw pa sa mineral water yung pagkalamang ni Magnus dito. Grabe yung dalawang passpon, eh. And babagsak na nga din po yung po, no? Ang ginawa na lang, nag-Knight D6. Ang gugulo. Pero Rook D8 lang. Nag-Rook D1. And after Queen F4, nag-resign na. Ito pong si Hikaru Nakamura. Bakit po siya nag-resign? Ano bang threat ng Queen F4 na yan? May plano po siya. Tatalon yung kabayo sa may D4. Ano meron doon? Tatakpan lang yung Rina. May check dito. At hindi niya na po madepensahan yan. Kaya sumuko na lang. Ayoko na. Sabi niya siguro. Hindi ko na kaya to. Sobra ka na, Magnus. Sumuko si Hikaru. At dahil doon, after this game, 10 out of 10 si Magnus. Tapos napanalo nga yung last round. 11 out of 11. Ano pa masasabi niyo sa performance na yun? Ha? May masasabi pa kayo? Ewan ko na lang pag binasabi pa kayo. Pero eto po ang standing after 11 rounds. Grabe si Magnus, 2 points ahead sa second place na si Fabiano Caruana, Martinez Alcantara, Gata Kamsky, Blue Babom at Plat Botek. Ang layo niya, no? Anyway, kung natalo pala siya last round, champion pa rin si Magnus. Kasi 10 out of 10, virtual champion na pala siya.
Grabe, no? Hanep ka, Magnus? Nakakainis ang galing mo. By the way, naglaro po ako ng early title Tuesday. Yun nga lang, nagkalat. Pero kahit papano, nakatalo tayo ng malakas sa Grandmaster. Sana po nag-enjoy kayo at may natutunan sa video na to. Salamat po sa suportan ninyo. Muli ito po yung Coach Pinamaster, Daniel Kauso. God bless po mga kabiyahe. Bye-bye po. That little mouse, 'cause I'm an albatross.